guys! Welcome back to the Unboxing Mom. Again, this is Chris. So sa mga taong naghahanap ng portable sterilizer, nakahanap na po ako. So nakita ko siya kay House of Sabrina. So pakita ko sa inyo, dumating siya kahapon. So in-order ko to no August 13 and then dumating siya the following day which is August 14. So kahapon nga yun and hindi ko siya nabuksan kasi medyo busy. So sabay-sabay natin siyang buksan. So ito yung itsura nung box niya. Ang cute, nilagyan pa niya ng gold na ribbon, o diba? Ang kikay. Tapos may sticker na, thank you. So, yan siya. And, umorder na rin ako ng partner niya ng gloves. So, this one is rubberized cotton gloves. 350 pesos siya, 2 piraso na. So, eto muna buksan natin para mamaya na to, pang finale na. Diba? And try din natin siya. Sana medyo naka-charge na. So, ito siya. Ang cute naman. Okay. Sana kasya sa kamay ko. So, let's try this. So, yan siya. Cute. Okay. Kayo ba pa nag-grocery kayo or namamalengke? May suot ba kayo ng gloves? Ako kasi wala eh. Kasi parang, ewan ko, parang feeling ko parang mas okay na wala. Parang may alcohol ako ng alcohol. Ano mo yun? Parang feeling ko mas malinis. I don't know if that makes sense. Parang bawat hawak ko kasi may alcohol and sanitize. Kaya medyo nakaka-dry na kamay. Kaya kailangan may lagay din tayo ng lotion. So ito, buksan natin. Okay? Na-excite naman ako. Puro okay na lang yung nasasabi ko. Okay, buksan na natin siya. Kikay-kikay. O diba? Natutuwa naman ako. So yung binili ko yung medyo malaki. Kasi meron pang isang klase nito mas maliit. Yung nano version niya. So, yep. Nakalagay dito, purple glow. Ayan. Tapos, ganito ang itsura niya. 2 color yung meron siya. Isang white, tsaka isang peach. So, yung kinuha ko is yung peach. Okay. Pakita ko lang yung nakasulat sa ilalim. Anong lasa ba? Medyo maliwanag yung ilaw ko. So, hindi nyo siguro makita. Sorry. Anyway, babasahin ko na lang siya mamaya. So, ito yung kasama siyang ganyan. So, ito yung laman niya. Okay, so ganito siya. Parang mga, I think 8 or 9 inches lang yata yung haba nito. So, ito siya. And then, ina-advise niya kasi na kapag ginamit daw ito, gumamit daw ng glove. So, yun yung reason kung bakit binuksan ko muna to. And, magsuot daw ng salamin. So, try natin, tignan natin kung nabubuksan na siya. Hopefully, naka-charge. Oh, hindi pa siya naka-charge. So, kailangan ko pa siyang i-charge. Wala. So, lobat siya. So, ito yung dito yung button niya. Tapos, ito yung pang-input type C. Yan. Okay. Ang kinaganda, kaya ito yung binili ko kasi may handle siya. Meron kasi sila yung nano version nila. Yung mas maliit yata yun eh. So, kaya ito yung pinili ko kasi mas mabilis yata ito na mag-sterilize kaysa dun sa isa. Yung isa kasi parang it will take like 20 seconds daw. Ito kasi parang 10 seconds lang eh. So, ang bilis niyang patayin yung mga germs, di ba? So, basahin ko na lang din yung sinabi sa akin or yung mga nakita ko dun sa description na sinend sa akin yung sinend sa akin ni Sabrina. So, again, binili ko to kay House of Sabrina. The price is $2,999. Okay? Tawag again dito is UVC Disinfection Health Wand. So, specifications niya, sterilization rate is 99.9%. Wavelength is 270 to 285 nm or nanometer. Disinfection time is 10 seconds. Charging time is 2.5 hours.
battery capacity is 2000 mAh. Wattage is 7 watts. Input type C. And yung certifications niya ay CE, FC, tsaka ROHS. Size is 219 by 34 by 40 mm. Weight, magaang siya, 290 grams. Materials used, ABS, PP, and PC. Shinip to via Lalamove. So, 140 yung binayad ko sa Lalamove. May necessity na to kasi meron din naman kasi yung pwede ka nang bumili nung, alam mo, parang mga box or parang bag. Pwede mo siyang ilagay na lang doon. Kaya lang parang for me kasi may bag na tayo, tapos may dala pa tayo. Ganun, parang it's too much na. Siguro okay na lang to. Kasi, tinanong ko siya, meron daw tong automatic na on and off. So, sabi ko sa kanya, okay lang ba na iwan ko siya sa loob ng bag ng naka-on? Sabi niya, okay lang daw, ganun daw yung ginagawa niya. Minsan kasi, malaking bag yung dala ko minsan. Nilalagay ko na sa loob ng bag yung mga napamili ko. So, okay lang din na ilagay ko doon, tapos buksan ko siya para ma-sterilize na rin kaagad. Tapos, meron din kasi kaming binili, although wala pa kasi gagawin ko rin ng unboxing yun. Yun yung box naman na malaki para doon naman namin ilagay yung mga shoes, yung mga pinag-grocery, mga pinamili sa labas para ma-sterilize din bago ipasok dito sa loob ng bahay. So I think mas safe yun para sa atin, di ba? Para makaiwas tayo sa mga sakit ngayon. By the way, yung maliit pala nito guys, mura lang. Mas mura. Nasa 1,400 something. Parang less than 1,500. Maliit lang yun. So, sa mga gusto ng ganon, mas handy yun. Mas pwede mong ilagay sa maliit na bag mo lang kung maliliit lang yung mga bags mo. Kaya lang medyo mas matagal daw yun. Parang 20 seconds yata. Konti lang naman yung difference. By the way, okay din to kasi nakita ko nga, kunyari magsi-CR ka, pwede mo siyang itapat na ganun sa toilet bago kayo gumamit ng toilet. Lalo na pag nasa ibang lugar kayo, let's say ibang bahay, or nasa labas kayo, nasa grocery kayo, pwede nyo siyang gamitin, di ba, para ma-sterilize bago nyo gamitin yun. Okay guys, pahabol nga pala, so my bad. Akala ko wala siyang kasamang charger. Meron pala, hindi ko kasi natitigan, sobrang excited ko na buksan yung yung box. Nakalimutan kong tignan kung nasan yung charger niya. So I was like thinking na wala talaga siyang kasama. So nandito pala siya sa ilalim, di ba? So yan. May butas doon. Tapos, yan, may cover nito. Tapos, dun makikita yung mga kasama niya. Ito yung wire na, yung cable wire. Tapos, yung pangsabit niya. And then, of course, meron siyang pouch para hindi madumihan. And, andito rin yung manual niya. So, ayan. And, another, my bad na naman. So, kaya pala hindi siya gumana nung tinry ko kanina is because hindi ko siya napindot. So, nakalimutan ko siyang pindutin. So, ito yung parang pinaka-power button niya. Tapos, kailangan mo siyang pindutin para mabuksan. So, let's try to sterilize tong bag ko lang. Suot ko lang tong protective gloves na binili ko rin sa kanya. Plus, I have to wear my glasses. Any glasses will do daw. Kahit ito yung pang everyday glasses. Pwede na daw yun just to protect your eyes. Diba? So, hindi ko na patatagalin yung pag-sterilize niya. At least may idea lang kayo how to open this. So, na-open ko na yung button niya. Then, press this one. Ayan, nakita nyo, nag-color blue na siya. And then, ito yung bag ko. So, tatapat lang natin siyang ganyan. Diba? According dun sa specs niya, 10 seconds lang daw kaya nang patayin yung mga bacteria, yung mga germs, mga ganyan. So, yeah. So, ayan, makita nyo, open na siya. And, inurasan ko pala yun, guys. So, in 3 minutes, mamamatay na siya ng kusa. Pero, pwede rin naman na kayo na magpatay. Or you can actually leave it, let's say yung bag nyo, you can actually leave it inside the bag na naka-on. Tapos sterilize nyo na yung mga buong laman nun. Tapos kusa na siyang mag-off. So yun lang, hinabol ko lang, and thank you for watching, and I'll see you again on my next video. Bye guys!